Manto'y nga ta siya halay problema no sinasyung singag makadya asdig dun pandi katuha singa pa'y dyan unapdas pa namag tayo mansanagan siya busiyo si tayo pangtalkan agsya kita jubay-bayan tudungan siya kitungo siya lumaminsan iyaw ka di sikado'y sahe jaban basuli sikado may kabaingi jaman silbi namag tayo pansanagan siya busyus di tayo pangtalkan agsya kita jubay-bayan tudungan siya kitungo siya namkan siya to mo matkiti waran kan siya iyapan kamali nam sajay kumadyo kamali ako mamamaududi namag tayo pansanagan siya busyus di tayo pangtalkan agsya kita jubay-bayan tudungan siya kitungo siya depanan mo saybahan mo namag tayo pansanagan siya busyus di tayo pangtalkan agsya kita jubay-bayan tudungan siya kitungo siya namkan siya to tapwarang ito siya lubong dakawadang tayo waring kan siya pasubukan mo nutalagang kadyan mo namag tayo pansanagan siya busyus di tayo pangtalkan agsya kita jubay-bayan tudungan siya kitungo siya namag tayo pansanagan siya busyus di tayo pangtalkan agsya kita jubay-bayan tudungan siya kitungo siya agsya kita jubay-bayan tudungan siya kitungo siya